Sa unang bahagi ng video, nakilala natin ang ilan sa pinakamalalaki at pinakakilalang miyembro ng pamilya ng Felidae, mula sa makapangyarihang tigre at lion hanggang sa napakabilis na cheetah at sa mailap na lynx, karakal at serval. Ngunit ang mga yon ay simula pa lamang. Sa bahaging ito, tutuklasin natin ang natitirang mga wild na pusa sa mundo, mga species na maaaring hindi kasinlaki ng tigre o lion, ngunit nagtataglay ng mga pambihirang kakayahan, kakaibang anyo, at kahangahangang mga adaptation na nagbigay daan sa kanilang pag-survive sa iba't ibang sulok ng planeta. Kaya naman, kung handa ka nang makilala ang ilan sa mga pinakabihira at pinakahindi kilalang mga pusa sa mundo at iba pang kakaibang mga bagay na tatalakayin natin sa mga susunod, mag-subscribe ka na at i-click mo na din ang notification bell para naman lagi kang updated sa mga ganitong uri ng video. Ang mga pusa sa Karakal lineage ay pangunahing matatagpuan sa Africa, ngunit ang ilan sa kanila ay umaabot din hanggang sa Timog Asia. Binubuo ang linyang ito ng dalawang genus. Ang genus na Karakal ay kinabibilangan ng Karakal at African Golden Cat, habang ang genus na Leptailurus ay may iisang species lamang, ang serval. Ang Karakal ang tanging miyembro ng linyang ito na matatagpuan din sa Asia. Ang saklaw ng tirahan nito ay umaabot hanggang India sa silangan at Turkmenistan sa hilaga. Bagamat mas maliit kaysa sa cougar, halos magkahawig sila ng hitsura. Mayroon itong mapulang kayumangging balahibo at karaniwang walang mga spot o guhit. Katulad ng lynx, mayroon din itong mahahabang kumpol ng balahibo sa dulo ng mga tainga. Napagmasdan ng mga siyentipiko na ginagamit nila ang mga ito sa pakikipagkomunikasyon sa pamamagitan ng pag-ugoy ng kanilang ulo, pakaliwa at pakanan. Kilala ang Karakal sa pambihirang liksi. Kaya nitong magsagawa ng mga kahangahangang pagtalon at mala-acrobatic na galaw upang saluhin ang mga ibon habang lumilipad. Matatagpuan sila sa mga kagubatan, damuhan at maging sa mga disyerto. Dahil dito, tinatawag din silang desert lynx o Persian lynx at laganap sila sa maraming bahagi ng gitnang silangan. Samantala, ang African Golden Cat ay isa sa mga pinakabihirang mababangis na pusa sa mundo. Matatagpuan lamang ito sa mga rainforest ng gitna at kanlurang Africa. Karamihan sa kanila ay may ginintuang kulay ng balahibo, bagamat may ilan ding kulay gray. Ang ibang individual ay may mga spot sa ilalim ng tiyan at sa likod ng kanilang mga paa. Ang serval naman ang may pinakamahahabang mga paa kumpara sa laki ng katawan sa lahat ng uri ng pusa. Sa kabila nito, hindi ito tumitimbang ng higit sa 40 pounds o humigit kumulang 18 kilo. May kakaiba rin itong anyo na bahagyang kahawig ng cheetah. Mayroon itong mapusyaw na yellow na balahibo na may malinaw na maitim na batik at guhit, maikling buntot at napakalalaking tainga na tumutulong sa kanya na marinig kahit ang pinakamahinang galaw ng kanyang biktima. Bagamat may maliit na populasyon ng serval sa Morocco, karamihan sa kanila ay matatagpuan sa Sub-Saharan Africa. Naninirahan sila sa mga latian, kagubatan at maging sa malalawak na savanna. Pangunahing kinakain ng serval ang mga daga at iba pang maliliit na rodent, mga ibon at iba't ibang reptile. Kapansin-pansin din na paminsan-minsan ay kumakain sila ng damo na pinaniniwala ang nakatutulong sa kanilang panunaw. Karaniwang nangangaso ang mga serval tuwing madaling araw at huling bahagi ng hapon, bagamat paminsan-minsan ay aktibo rin sila sa gabi. Samantala, ang Baykat lineage ay may halos kaparehong saklaw ng tirahan ng clouded leopard. Matatagpuan ang mga ito sa mga kagubatan ng silangan at timog silangang Asya at binubuo ng tatlong magkakaibang species. Isa sa mga pinakakaakit-akit na miyembro nito ay ang Asian Golden Cat. Isa itong katamtamang laki ng mabangis na pusa na matatagpuan sa timog at timog silangang Asya. May kakaiba itong mukha na may marmol na mga guhit at iba-iba rin ang kulay ng balahibo nito. Ang ilan ay may mapusyaw na mapulang kulay, habang ang iba naman ay may mas madilim na kayumangging balahibo. Mahusay umakyat ng puno ang Asian Golden Cat at halos buong buhay nito ay ginugugol sa mga kagubatan. Pangunahin nitong kinakain ang maliliit na mamal at mga ibon. Aktibo rin ito sa iba't ibang oras ng araw, lalo na tuwing dapit hapon. Ang Marbled Cat naman ang pinakamaliit na miyembro ng Baykat lineage. Sa unang tingin, halos kahawig ito ng clouded leopard dahil sa kakaibang disenyo ng balahibo nitong may malalaking itim at kulay kayumangging spot na nagsisilbing mahusay na pagbabalat kayo. Pinaniniwala ang kalahati ng buhay nito ay ginugugol sa mga puno. Nanghuhuli ito ng iba't ibang uri ng ibon, squirrel, daga, paniki at iba pang maliliit na hayop,
Halos kasing laki lamang ito ng isang karaniwang alagang pusa. Ang bycat naman ay matatagpuan lamang sa isla ng Borneo. Dahil dito, itinuturing itong endemic sa lugar na iyon. Sa kasalukuyan, kabilang ito sa mga nanganganib na species at tinatayang humigit kumulang 2,500 na lamang ang natitira sa wild. Ang susunod na sangay ay ang ocelot lineage. Binubuo ito ng iisang genus lamang, ang Leopardus. Ngunit isa ito sa may pinakamaraming species na may kabuuang 8 uri ng pusa na pawang matatagpuan sa gitna at timog Amerika. Maliban sa ocelot, ang lahat ng miyembro ng linyang ito ay itinuturing na maliliit na pusa at karaniwang hindi lumalagpas sa 10 pounds o humigit kumulang 4.5 kilo ang timbang. Ang ocelot ay isa sa mga pinakamagagandang mabangis na pusa sa mundo. Mayroon itong matingkad na itim na mga batik at guhit sa ibabaw ng kulay dilaw kayumanggi at puting balahibo. Maaari itong tumimbang ng hanggang 35 pounds o humigit kumulang 16 kilo. Dahil sa laki, hugis ng ulo at tindig nito, madalas itong ihalintulad sa jaguar. Kapansin-pansin din na ang salitang ocelot ay nagmula sa isang salita sa pamilya ng wikang Uto-Aztecan na ang kahulugan ay jaguar, marahil dahil sa kanilang malaking pagkakahawig sa anyo. Napakalawak ng saklaw ng tirahan ng ocelot. Matatagpuan ito mula sa mga kabundukan ng silangang Mexico hanggang sa makakapal na rainforest ng Brazil. Matatagpuan ang mga ocelot sa iba't ibang uri ng kagubatan, savanna at mga bakawan. Dito sila nangangaso ng maliliit na mamal, daga, isda at maliliit na ibon, habang iniiwasan naman ang mas malaking predator tulad ng ibang mababangis na pusa, anaconda at harpy eagle. Ang margay ay mas maliit kaysa sa ocelot at karaniwang tumitimbang lamang ng humigit kumulang 9 pounds o 4 kilo. Dahil sa halos magkapareho nilang hitsura, madalas silang mapagkamalan sa isa't isa. Matatagpuan ang margay sa malaking bahagi ng gitna at timog Amerika. Halos pareho ang saklaw ng tirahan nito sa ocelot. Maliban sa dulong kanlurang bahagi ng Peru, naninirahan sila sa iba't ibang uri ng kagubatan, kabilang ang mga tropikal na rainforest, tuyong kagubatan, at cloud forest. Kilala ang margay sa pambihirang husay nitong umakyat ng puno. Dahil dito, tinatawag din itong tree ocelot. Madali itong nakakalundag mula sa isang puno patungo sa isa pa habang hinahabol ang mga unggoy, ibon at maliliit na reptilya. Sa kasalukuyan, ang conservation status nito ay near threatened, na nangangahulugang maaari itong maging nanganganib kung magpapatuloy ang pagkawala ng tirahan nito. Isa pang species na madalas mapagkamalan bilang margay o ocelot ay ang onsila, na kilala rin bilang little spotted cat. Dahil sa halos magkapareho nilang mga spot, mahirap silang pag-ibahin sa unang tingin. Ang onsila ay tumitimbang lamang ng hanggang 6.5 pounds o halos 3 kilo. Tulad ng margay, malaking bahagi ng buhay nito ay ginugugol sa mga puno habang nangangaso ng maliliit na daga, ibon at iba pang maliliit na mamal. Karamihan sa populasyon nito ay matatagpuan sa hilagang bahagi ng Timog Amerika, bagamat mayroon ding maliliit na populasyon sa Costa Rica at Panama. Noong 2013, natuklasan ng mga siyentipiko na ang dating iisang species ng onsila ay binubuo pala ng dalawang magkahiwalay na populasyon na hindi na naghahalo o nagpaparami sa isa't isa. Dahil dito, hinati sila sa dalawang magkahiwalay na species, ang Northern Tiger Cat at Southern Tiger Cat. Napakahirap makita ang pagkakaiba ng dalawang ito. Gayunpaman, ang Southern Tiger Cat ay karaniwang may bahagyang mas maitim na balahibo kaysa sa Northern Tiger Cat. Ang Geoffroy's Cat naman ay matatagpuan lamang sa katimugang bahagi ng Timog Amerika. Pinangalanan ito bilang parangal sa French zoologist na si Etienne Geoffroy Saint-Hilaire na namatay sa parehong taon nang matuklasan ang species na ito. Nabubuhay ito sa matataas na lugar ng Andes na umaabot hanggang 3,800 meters ang taas. Isa ito sa mga pinakakaraniwang mababangis na pusa sa Bolivia, kung saan ang ocelot lamang ang mas marami ang populasyon. Halos kasing laki lamang ito ng isang karaniwang alagang pusa. Mayroon ding bihirang itim na anyo o melanistic variant ng Geoffroy's Cat. Ang kodkod ang pinakamalapit na kamag-anak ng Geoffroy's Cat. Ito rin ang pinakamaliit na mabangis na pusa sa buong Amerika na tumitimbang lamang ng hanggang 6.5 pounds o humigit kumulang 3 kilo. Matatagpuan ito sa iba't ibang uri ng kagubatan, kabilang ang rainforest at mga temperate deciduous forest. Samantala,
Ang Andean Mountain Cat ay isang pusang lubos na nakaangkop sa malalamig at matataas na kabundukan ng Andes sa Timog Amerika. Mas makapal ang balahibo nito kaysa sa margay, ocelot at onsila. Kaya nitong mabuhay sa matataas at napakalamig na lugar na hindi kayang tirhan ng karamihan sa ibang uri ng pusa. Kasama ng pampaskat at puma, pangunahing kinakain nito ang Mountain Vizcacha, isang uri ng malaking daga na kahawig ng kuneho at karaniwang matatagpuan sa kabundukan ng Andes. Sa kasamaang palad, ang Andean Mountain Cat ay kasalukuyang nakalista bilang endangered o nanganganib ng maubos. Ito rin ang itinuturing na pinakananganganib na mabangis na pusa sa buong Amerika. Ang pampaskat naman ay isa pang maliit na pusa mula sa Timog Amerika. Mayroon itong makapal na balahibo na nagsisilbing panangga laban sa matinding lamig ng mga kabundukan sa kanlurang bahagi ng kontinente. Bukod sa mga kabundukan, matatagpuan din sila sa mga damuhan, kagubatan, at mga palumpungan. Dito sila nangangaso ng Mountain Vizcacha, iba't ibang uri ng daga, guinea pig, at maliliit na ibon. Samantala, ang leopard cat lineage ay binubuo ng mga maliliit hanggang katamtamang sukat ng mga pusa na matatagpuan sa iba't ibang bahagi ng Asya. Ang dalawang genus na bumubuo sa linyang ito ay naghiwalay sa isa't isa, humigit kumulang 6.2 million years na ang nakalipas, kaya ito ang pangalawang pinakabatang sangay ng pamilya ng mga pusa. Ang genus na Otocolobus ay may iisang species lamang, ang Palacis cat, na kilala rin bilang manul. Samantala, ang genus na Prionailurus ang kinabibilangan ng natitirang 5 species. Ang leopard cat ay matatagpuan sa malaking bahagi ng Timog, Timog Silangang at Silangang Asya. Marami itong subspecies at nagkakaiba-iba ang hitsura depende sa lugar na kanilang tinitirhan. Ang ilang subspecies gaya ng Tsushima leopard cat ng Japan at Amur leopard cat ay may mas mahaba at mas makapal na balahibo upang makayanan ang malamig na klima. Samantala, ang Indonesian leopard cat ay may mas maikling balahibo at mas matingkad ang kulay at mga batik. Mahuhusay silang lumangoy at umakyat ng puno. Bilang mga pusang bahagyang naninirahan sa mga puno, madalas silang nag-aabang ng mga maliliit na mamal, daga at iba pang hayop mula sa makakapal na kagubatan bago biglang sumalakay. Katulad ng onsila at southern tiger cat, may isa pang species na dating itinuturing na subspecies ng leopard cat, ngunit kalaunan ay kinilala bilang hiwalay na species. Ito ang Sunda leopard cat. Matatagpuan ang Sunda leopard cat sa mga bansang binubuo ng mga isla tulad ng Indonesia at Pilipinas. Namumuhay sila sa mga tropikal na kagubatan kung saan kadalasan ay nangangaso sila sa gabi ng mga daga, iba pang maliliit na rodent, lizard at mga salagubang. Isa sa pinakamalapit na kamag-anak ng leopard cat ay ang fishing cat. Matatagpuan ito sa mga latian, bakawan, wetlands at paligid ng mga lawa sa Timog at Timog Silangang Asya. Ang mga kilalang populasyon nito ay nakakalat sa mga baybayin ng Bay of Bengal, habang mayroon ding mas maliliit na populasyon sa paanan ng Himalayas at sa kanlurang bahagi ng India. Gaya ng ipinahihiwatig ng pangalan nito, ang fishing cat ay isang mahusay na manlalangoy. Pangunahing isda ang kinakain nito, ngunit nangangaso rin ito ng mga ibon, daga, insekto at iba't ibang reptilya. Mayroon din itong bahagyang lamad sa pagitan ng mga daliri sa paa na tumutulong sa paglangoy. Bagamat hindi ito kasing develop ng sa leopard cat, sapat na ito upang maging isa sa pinakamahusay na manlalangoy sa pamilya ng mga mababangis na pusa. Katulad ng fishing cat, ang flat-headed cat ay naninirahan sa mga latian at iba pang basang lugar kung saan malaking bahagi ng pagkain nito ay isda. Halos kasing laki lamang ito ng isang alagang pusa, ngunit mas maliit kumpara sa karamihan ng mga miyembro ng leopard cat lineage. Isa rin ito sa mga pinakabihirang species sa grupong ito. Kapansin-pansin na ang mga tunog na ginagawa nito ay halos katulad ng sa alagang pusa at kaya rin nitong magpurr o gumawa ng mahinang ugong bilang paraan ng pakikipagkomunikasyon. Karaniwan itong nangangaso sa gabi. Kapag nakahuli ng isda o iba pang hayop sa tubig, hinihila muna nito ang biktima palayo sa pampang upang matiyak na hindi ito makakatakas. Samantala, ang rusty spotted cat ay isa sa pinakamaliit na pusa sa buong mundo.
Maaari lamang itong tumimbang ng hanggang 3.5 pounds o humigit kumulang 1.6 kilo, halos kalahati lamang ng sukat ng isang karaniwang alagang pusa. Matatagpuan ito sa mga tropikal at katamtamang lamig na kagubatan ng India at Sri Lanka, bagamat mayroon ding maliliit na populasyon sa Nepal. Bagamat marunong itong umakyat ng puno, hindi ito tunay na pusang naninirahan sa mga puno. Mas madalas itong manatili sa lupa kung saan nangangaso ito ng maliliit na mamal at mga ibon. Isa sa mga pinakanatatanging miyembro ng pamilya ng mga pusa ay ang Pallas's cat, na kilala rin bilang manul. Marami ang nagsasabing ito ang may pinakasuplado o pinakaseryosong ekspresyon sa lahat ng mababangis na pusa, isang katangiang nabuo sa mahabang proseso ng ebolusyon. Pinangalanan ang Pallas's cat bilang parangal sa Prussian zoologist na si Peter Simon Pallas na unang nakatagpo sa species na ito noong 1776 malapit sa Lake Baikal sa Russia. Kahawig nito ang Pampas cat dahil sa makapal nitong balahibo at malago nitong buntot. Ang mga katangiang ito ang tumutulong dito na mabuhay sa napakalamig at matataas na kabundukan ng Asya. Matatagpuan lamang ito sa mabatong kabundukan at matatarik na lugar sa gitnang Asya, silangang Asya at gitnang silangan. Pangunahing kinakain nito ang pika at iba pang maliliit na mamal na naninirahan sa kabundukan. Ang huling sangay ng pamilya ng mga pusa ay ang domestic cat lineage. Binubuo ito ng 6 na species ng maliliit hanggang katamtamang laki ng mga pusa na matatagpuan sa Eurasia at Africa. Sa lahat ng mga sangay ng Felidae, sila ang may pinakakahawig na anyo sa ating mga alagang pusa. Sa katunayan, tanging ang black-footed cat lamang ang may kapansin-pansing mga batik at marka sa balahibo, habang ang iba ay halos kamukha na ng karaniwang pusang nakikita natin sa ating mga tahanan. Ang jungle cat ang pinakamalaking miyembro ng domestic cat lineage. Maaari itong tumimbang ng hanggang 35 pounds o humigit kumulang 16 kilo. Bagamat jungle cat ang pangalan nito, kakaunti lamang sa tirahan nito ang tunay na tropikal na kagubatan. Mas madalas itong matagpuan sa mga damuhan, nangungulag na kagubatan, mabubundok na lugar at mga latian. Dahil dito, tinatawag din itong swamp cat. Mayroon itong mapula kayumanggi hanggang kulay abong balahibo at madaling makilala dahil sa dalawang maitim na guhit sa harapang mga paa nito. Matatagpuan ang jungle cat sa malaking bahagi ng gitnang silangan at Asya, kung saan nangangaso ito ng maliliit na mamal, mga ibon, at maging ng mga isda. Samantala, ang black-footed cat ang pinakamaliit na miyembro ng domestic cat lineage at isa rin sa pinakamaliit na mababangis na pusa sa buong mundo. Matatagpuan lamang ito sa mga damuhan at disyerto ng Katimugang Africa, partikular sa Namibia, Botswana at South Africa. Mayroon itong mapusyaw na kayumangging balahibo na may malinaw na maitim na spot. Ang ilalim ng mga paa nito ay natatakpan ng maitim na balahibo na siyang pinagmulan ng pangalang black-footed cat. Sa araw, nagpapahinga ito sa mga lunggang hinukay ng ibang hayop. Pagsapit ng gabi, lumalabas ito upang manghuli ng maliliit na mamal, ibon, reptile at amphibian. Ang sand cat naman ay isang tunay na eksperto sa pamumuhay sa disyerto. Matatagpuan ito sa kanlurang bahagi ng Sahara Desert, gayon din sa ilang bahagi ng gitnang silangan at gitnang Asya. Katulad ng jungle cat, mayroon din itong dalawang maitim na guhit sa harapang mga paa, ngunit mas makapal at mas mabalahibo ang katawan nito bilang proteksyon laban sa matinding init sa araw at lamig sa gabi. Kilala ang sand cat sa kakayahan nitong manghuli ng mga ahas, kabilang na ang mga makamandag na ulupong mula sa pamilya ng mga viper. Mahusay din itong maghukay, sa maghapon ay nananatili ito sa mga lungga upang makaiwas sa matinding init ng disyerto, at sa gabi naman ay lumalabas upang manghuli. Ginagamit nito ang husay sa paghuhukay upang hulihin ang mga hayop tulad ng sandfish skink, isang uri ng butiki na tila lumalangoy sa ilalim ng buhangin. Ang Chinese mountain cat ay matatagpuan sa matataas na damuhan at alpine meadow ng Hilagang China. Isa ito sa mga pinakabihirang pusa sa mundo at hanggang ngayon ay marami pa ring hindi nalalaman ang mga siyentipiko tungkol sa pag-uugali at pamumuhay nito. Sa araw ay nagpapahinga ito sa mga lungga, habang sa gabi naman ito nangangaso ng mga ibon at maliliit na mamal, lalo na ng pika. Ang African wildcat naman, ang pinakamalapit na kamag-anak ng Chinese mountain cat.
Ang dalawang species na ito ay kabilang sa iisang sangay ng evolution at mas malapit ang ugnayan sa isa't isa kaysa sa karamihan ng ibang mababangis na pusa. Sa katunayan, pareho lamang silang dalawang hakbang ang layo sa evolusyonaryong puno mula sa ating modernong alagang pusa. Napakalawak ng saklaw ng African wildcat. Matatagpuan ito sa gitnang silangan, gitna at timog Asya, pati na rin sa malaking bahagi ng Afrika. Naninirahan ito sa iba't ibang uri ng kapaligiran, mula sa malalawak na damuhan ng Afrika hanggang sa matatarik na kabundukan ng gitna at timog Asya. Pangunahing kinakain nito ang maliliit na mamal tulad ng daga at bubuwit, pati na rin ang mga ibon, maliliit na reptilya at maging mga insekto. Bagamat maaari itong maging biktima ng mga fox, lobo, mas malaking mababangis na pusa at mga ibong mandaragit, nananatiling matatag ang populasyon nito. Dahil dito, ang conservation status nito ay kasalukuyang least concern na nangangahulugang hindi pa ito itinuturing na nanganganib na maubos. Samantala, ang European wildcat ay halos kahawig ng African wildcat. Ngunit mas makapal ang balahibo nito upang makayanan ang mas malamig na klima ng Europa. Ito ang pinakamalapit na kamag-anak ng ating modernong alagang pusa. Matatagpuan ito sa Scotland at sa malaking bahagi ng gitna at timog Europa hanggang Turkey sa silangan at Portugal sa kanluran. Karaniwan itong aktibo sa gabi, bagamat maaari rin itong mangaso sa araw. Naninirahan ito sa mga nangungulag na kagubatan, kung saan nangangaso ito ng mga daga, bubuwit, vole, pati na rin ng mga ibon at iba't ibang reptile. May dalawang kinikilalang subspecies ng European wildcat. Ang isa ay matatagpuan sa Turkey at rehiyon ng Caucasus, habang ang isa naman ay laganap sa iba pang bahagi ng Europa. At dito nagtatapos ang ating paglalakbay sa lahat ng 40 species ng mababangis na pusa sa mundo. Mula sa pinakamalaking tigre hanggang sa pinakamaliit na rusty spotted cat, ipinakita ng bawat isa kung gaano kahanga-hanga ang evolution at kung paano sila nakaangkop sa iba't ibang environment sa loob ng milyon-milyong taon.